malaman kung paano gawin yung ganong text effect, so please, panoorin mo tong video kong to hanggang dulo. Yan guys, first na natin yung ating CapCut na app and make sure po meron kayong internet connection para magawa natin yung cinematic text effect. Okay po? And then, tap na natin yung new project. Tapos, kung makikita nyo dito sa taas, merong library. I-tap natin yan. And, mag-search lang tayo dito ng black screen or black background. Yan. And then, ito, yung plain background na black. Tap natin yan. And then, add. So, yan. So, pwede natin tong habaan hanggang mga, 7 seconds. Yan. Then, after nyan, is-tap na natin yung text. And then, add text. So, dito, ilagay na natin yung text na gusto nating i-input doon sa video natin. So, halimbawa ako, simply, yan. Then, yan. So, kung makita nyo, nilagyan ko siya ng heart na blue. So, kailangan ang ilalagay din nating kulay dito sa text natin is blue. Okay po, so pwede natin tong palitan ng kulay. Tap lang natin tong style. Pwede natin siyang palitan din ng font. So, kung ayaw nyo ng ganitong font, pili lang kayo dito ng yung walang nakalagay na pro para free lang siya. So, titingin tayo dito ng mas, kumbaga, medyo maganda. Ito na lang. Yan. So, yan. So, okay siya. And then, dito sa my styles, itap nyo yan. And, yung kulay dito, piliin nyo lang yung blue. So, kahit ano naman pong color dito, pwede nyo siyang ilagay. Pero kung halimbawa maglalagay ko yun ng heart, kailangan yung kulay ng heart, halimbawa pink ang ilalagay nyo. Kailangan same lang siya ng kulay nung text. Okay po? So, yan. Yan. And then, tap natin to and delete natin. And then, export na natin. Yan, dahil na-export na yan, done, pinutin nyo lang, and punta ulit kayo dito sa new project. And then, piliin nyo na yung video na gusto nyong lagyan ng text. So, for example, ako ito, tap nyo yan, and then add. So, yan. So, para malagyan natin siya ng text, itap nyo lang ng overlay, add overlay, and then i-import natin yung ginawa natin kanina. So, ito yon. And then, add. So, yan. So, isagad nyo lang siya hanggang sa sakto ring size nung video natin. After nyan, tap nyo to, yung overlay na nilagay natin. And then, dito sa may baba, hanapin nyo yung remove background. Tap natin to and piliin natin yung chroma key. Yan. And, dito sa may video na ini-edit natin, ito, itap natin yung kulay blue. Ayan. Diyan natin siya ilagay. And, yung intensity niya is isagad natin hanggang 50. Yan. And then, check. So, yan. And, para magkaroon siya ng effect, tap natin to. And sa may baba, piliin nyo yung animation. And then, kung makita nyo, merong in. Hindi po ba? So, lalagyan natin yan ng animation na fade in. Yan. Para mas gumanda yung pagkakalagay natin dun sa text. So, halimbawa hanggang dito. Mga 3.5. So, yan. Ganun yung pagpasok ng text niya. And, after nyan is yung out naman. Ito, yung out naman, hanapin ulit natin dito yung fade, pero fade out naman. So, ito yan. So, isagad natin hanggang 1
0.5 yan, seconds. Then, tap natin to. So, try natin. Tingnan nyo kung paano siya lalabas. So, yun. So, diba? Plus, lagyan nyo na lang siya ng background music para mas gumanda yung effects. Yan. Diba? Then, after nyan, kung okay na yung video nyo, delete nyo yung logo and export nyo na. At kung gusto mo nga rin matuto kung paano mag-edit ng video sa CapCut for free, gamit lang ang ating mga cellphone, tap mo lang yung video kong to, at maladirect ka na nga sa video kong yon. Maraming salamat sa panonood, and see you next time. God bless us all. Bye!